kanila, amata na. Putuloy ko na, kuha, di na so, darayan to na kutsi. Hindi masunay, mali, harap yung pangari ito, masayari na. Kaya ito, di ba ito, wala kayong kasawa, daraga man talaga ito. May sinasari na ito, mauli rin eh. Pero pa ang bata mo? Masi, di ba yung tumaka, di ba yung tumaka, alin, talagang mauli rin eh. Mao. Kumalik niya, bayaran na ako 50 mil. Sabi na kuha sa ako. 20 mil na nakuha sa ako na nakagi. Ay, sa nakagi, 2018, daraga, nagpapayro yun ho. Ay, sas. Nakuha ko, customer ako. Ay na. Ang nahamok na, magkakuha kami. Oh. Oh. Ay, sas. Ay, bubayaran. May kakili mo, may tingin doon. Ay. Hawak ko yung kaya nagpapayro yun ho. Sa 2018. My godness. Sa 2019, pumanila. O, wala pang gurumot pa. Mao po. My God. May ganong ano pala. It's a beautiful life. Nandito pa ako sa palayan. Hindi pa makakauwi. So my goodness. Sen. Nalulubat ng aking phone. Char. Ganda ng view. It's beautiful.